Ano kayo? Dirty na. Masibaan na din. Guys, Ang lood na ko. Wala itong bangko. Dara ka. Naipit ka rin na. Wala ito. Dara. Magkano na ba? Las 12:36. Okay na, may gipahimuan ID tapos. Ikat pa yun siya. That's nabilin na yung kuwan. Sa DMI, padala kang titulot-lot. Mga naarda si titulot-lot alaon na. Alaon na dyan, manad pa niyon to. Anak ni silot mo. Ayan, ready siya. Kung si Dutchess. Kaya naghihimuan ko ano pa eh. Ugmaan, 6:30. Nandito lot-lot kayo. Secretariat ba ya? Tapos mag-prepare din to. 6:30 mga Alvin. Kahit nabibigyan mang, let's go na ta. Lock video. Na hi guys. Hit me guys. Isentan ako sa Photo Plus ang ID because kailangan yun tomorrow daw. Ha? Mas luma. Amo ko ng anak. Sagit, pigilak. Guhom na daw. Ano ko nga. Hindi ka kapag dagandagan na rin ha. No, mama lang. Dagandagan dami luwa. Nga kaya, mga tayo yung chocolate, yung tusukon ng kuhaan, ganang tukog kaya, gusto niya yung maglulipap, hindi matusok ang hilak. Kasiniya ka. Ganit ko wala si Busing ha, katakasagit ha, bagang ka ka rin. Tayong ulam. Ulang ka doon, magbili ka ng ano. Umutang ka muna doon ng pinapak. Alkuhan ka yung norte ka. Main ka. Birthday, di ka sudaan ng lami. Happy na siya si mama, si papa. Ikaw? Ano kaya pilit?
Hulog ka. Hello, Anthony. Anthony. Hello. Hello. Dito ko lang. Napasa ko dito. Ay, kaya na yung snack. Napilit yan. Bakit napilit yan? Malaki pilit. Ano wala man? Na. Pag tingin anak siya. Hey, hello. From where are you? Saan ka po nakatira? Where do you live? and Sunny, hello. Good morning. Hello. Let's eat, people. We eat rice here in the Philippines. And rice is very yummy. It makes us healthy. Yummy, yummy, yummy. Yum. Hello guys, let's eat guys. Guys, kumakain kami ng mga taong pangit. Kakainin namin ng mga tao guys. Gagawin namin corn beef. Gahi ba ni? Palaki, sige naman. Giniling na human yun guys. What is this? It's a corned beef. Yummy. Guys, yummy. So yummy. Hello, people. Let's eat. It's time to eat. It's a lunchtime here in the Philippines. You love Philippines? Let's love Philippines. Oh no. It's a rat. It's a baby human. Hello. Yummy guys. Oh no, hulog. Ako lang ipabawa sa kanon di. Sobra ni Bia kagaina. Nakuan man sa pingan ni ina ni siya color ni brown sa ba. Mas sunog sa ibabaw. Rice ni Bia. Sa man yung rice kagaina ko. Amel yung gatas daan. Ito na ko siya sa ibabaw. Sa kanon bagay na nga. Mahubas na. Ano daw iya hapon daw. Wow! Ang sarap naman ang ulam ni Bia. Wow! Siyempre, saha. Hindi man ka 20 ang buhok. 200 ka buhok. 4 mil. Hindi maingan nito ni Caramel. Mura naman. Oh. Tagdis. Bigat yun siya. Sapo yung buhok. Mahal ko nakapag. Yan eh. Sabi mo nga. Sabi mo nga niya tagdis na. Ikaw, mga ako. Yan, bayo. Rice, baby, oh. I love rice. Ah, naman.
Finish na ka sa rice. Small naman lang po ni. Si mama na mag-eat. Water, oh. Rice. Eat food rice. Aba. Kumain ka din ng karne paminsan-minsan ba? Tumaba ka. Kanta na sa inyong GC? Andiyan kayo kita kayo. GC man ka. Yummy? Ito na ka. Tingnan na si Tito Lutluk. Anto ito siya patin. Ay, patin ay. Raman na yung binyo. Tapos ako ito magluto ako ba? Malaki na aking tiyan. Ano kayang laman nito, guys? Ayun. Sigurado na ako. Nagilaki. Papa na ko. Wala na bag kaya niya. Labay. Pagkumunaan na. Sama na na. Eto, ika. Magbiko si Papa ron. Happy birthday, Papa. Birthday is always coming. 30 tomorrow. Oh my God. Prepare na ko dahil sa otro. Matayin na mo. Tulog yung mata. Alarm, ikaw galasing ko, no? Ay, makaprepare ko. Hello, Angelica Kabigayan. Hello. Good afternoon. Kain tayo. Nakain tayo. Bagal lang ang batang ito. Alis na ako. Duty pa ako eh. Let's go duty na na. Ay, hair lang ni si Bia. Pero isa ni si Bia. Tanaw rin siya sa salida. Kuya lang ni siya. Kaon lang ni siya. Okay. Iyatag to siyang lula.